my name is Liah Kate if you haven't known me yet, okay? I do a lot of product review and skincare review dito sa ating tahanan. May mga tutorial or makeup tutorial din tayong ginagawa dito. And of course, puro kagandahan ang aabangan nyo dito. Today is a very special day, girls, kasi magre-review na naman tayo ng product. And it is always special whenever I'm with you, girls. Alam niyo yan. Hello sa inyo. So, ayun. So, nakita ko to kay Miss Toni Fowler. Tama ba yung pronunciation ko ng apelido niya? Ayan yung face niya. Okay, meron siyang 2.5 views the how I did my makeup. And sabi ko, i-try nga natin tong lashes niya. And sobrang natutuwa ako sa kinalabasan ng pilikmata niya. Parang pilikmata lang, lip and tint, dalang-dala na. So, ngayon, naka-magic tint lang tayo. By the way, I'm using this Posh Magical ng Cloud La Magie or Maggie tint. Yeah, this one is really good, as you can see. Ito lang yung nasa face ko, and ang ganda. So, ayun. Share ko lang, ano. Okay, if you want to know my review about Magical Posh Cosmetics, lalagay ko dito and sa description box para mapanood mo, okay? So, without any more daldal, let's dig in with this lashes. Okay, look at this lashes. This one is so beautiful. Ang kinuha ko is yung Gosh. Ito yung sinuot ni Miss Toni nung nag-video siya. And sabi ko, I want to try that. Kasi parang ang bongga talaga. Parang lashes lang. Tapos contact lens, lip and tint, keme-keme. Mukha ka ng artista. So, ayun. And then, kumuha din ako nitong flick. Kasi ito ata yung bago ni Miss Pau Lashes. By the way, nabili ko to sa Instagram ni Miss Pau.lash. Okay? So, yeah. Ilalagay ko na lang sa description box yung link ng Instagram niya kasi ang bait nitong seller na to. Sobrang accommodating. Ang ganda lang ng Instagram niya. Natutuwa ako. So, sabi ko, why not try this? By the way, girls, teka ha. This Gosh is 180, okay? And this one, yung fleek is 220. So, 5 ito 4 lang. So, parang balance lang yung presyo niya. Kasi this one is 5 pieces o 5 sets. Ito, 4 sets. Okay, so, itatry ko ngayon is this Gosh kasi sobrang excited nga ako. And napanood ko nga si Miss Toni and tingnan natin kung ganun din yung mangyayari sa ating face. Kung gaganda rin ba tayo. So, ito yung tsura niya ng malapitan. Itong Gosh, okay? So, buksan ko na lang din itong flick, okay? Ito naman yung flick, okay? So, nice din siya. And ang dami niya, okay? Here's ito yung tsura niya ng malapitan, okay? So, isusum ko na lang kayo para sa pagkabit ko nito, okay? Ang sabi ni seller, pwede itong walang mascara. So, gusto ko yun. Ayoko na mag-mascara para tipid na rin at mas mabilis ilagay. Okay, so sabi niya pwede ito kahit walang mascara and wala ng curler. And, ang bongga nun. Bago ko makalimutan, ang gagamitin ko lash glue is this Nichido. Okay, this one is 60 pesos and this one is the most reliable ever na pandikit ng lashes na very affordable para sa akin. So, matagal ko nang ginagamit itong glue na to. So, let's see. Isusum ko na kaya para makita nyo na ang ating transformation. Charot! So, ayan. Mukha siyang makapal. Okay, mukha siyang makapal ha. Pero, let's see. Kapag nasa mata na. Kasi parang nakikita ako dun sa Instagram. Parang pagsuot na nila, parang hindi naman ganun kabongga. So, yeah. I'm using this. Okay, kailangan may ganito ka para mas mapadali ang buhay. And then, ang kailangan mong gawin is, nakikita ko to sa mga makeup artists. Ginaganyan-ganyan nila. Tapos, blow. Kailangan yung medyo tacky na talaga siya. Para mas mabilis siyang dumikit. Okay, so, yeah. Try natin, okay? Pag medyo tacky-tacky na siya. Taki-taki room. Charot. Spotlight. Ang ganda. So, itatry ko naman tong flick, okay? Mas maikli siya compared dito. And tingnan ko kung ano yung mas wearable. Okay. Okay, yung paglalagay ng glue, manipis lang, girls, ha? Huwag yung sobrang kapal. Kasi hindi naman kailangan ng sobrang kapal. Just to feel everything ganyan. Okay?
sobrang mabilisan ito ha. Ang bilis ko lang nakabit to gamit this Nichido eyelash glue na favorite ko. Girls, ito yung kinalabasan ng Gosh. Ayan, girls. And then, ito naman flick. Ayan. So, ang bongga ng kinalabasan nito, girls. And as you can see, yan. Diba? As you can see, ayan. Ang bongga. Okay? Ito yung pang-bongga. Ito yung parang pang-daily, pero bongga rin. Alam mo yun? Ang ganda. Ang ganda niya pareha. Sobrang na-amaze ako. Ay, ang bilis lang niyang ikabit, ha? Ang bilis lang niya ikabit using this and using this glue. And I'm super impressed. Okay? Okay, ang final thoughts ko, okay, this one, okay, ang bilis lang niya ikabit and okay yung grip niya sa aking mata. Hindi siya yung parang sinulid lang, hindi rin siya yung parang nylon lang na napakahirap ikabit. Meron siya talagang grip na pangmalakasan para sa iyong mata, in which kakapit talaga dun yung glue sa iyong mata, in which it's so nice. And ang pinaka nagustuhan ko dito is sobrang nice nung texture nito. Mukha talagang natural kasi ang ninipis nung hibla or nung strands nung hair, in which talagang mukha ng natural pag suot mo na siya. So ayan no, sobrang soft din. Hindi siya masakit sa kamay or parang matigas. Alam mo yun, sobrang soft lang niya. So, and 3D siya, as I've told you, 3D. So, ang nice talaga. Bongga. Okay, hindi siya mukhang fake or mukhang synthetic. Talagang makikita mo yung pagka 3D nito in which ang nice. Ang nice talaga. Yun lang masasabi ko, ang nice nito. And kahit na makapal siya, okay, ang kapal nito and ang haba, hindi siya mabigat sa mata in which kayang-kaya kong dalhin to the whole day. Alam mo yun, kahit magpipikit-pikit ka ng ganyan, okay, madali siyang gamitin. I mean, okay siya, hindi siya makati sa mukha or hindi siya makati sa mata. Alam mo yun, parang okay siya sa aking mata kahit na may contact lens ako. Kayang dalhin. Alam mo, you know what I'm saying? And then, ito namang flick. I think ito yung parang pang everyday ko. Pwede itong gamitin pang everyday freshness at pag mag-film ka at ayaw kong mag-mascara. I think ito yung pwede kong gamitin. Ang ganda ng grip nito and sobrang nice din niya. As you can see, ayan, 3D siya, girls. I hope na nakikita sa camera yung pagka 3D nitong eyelashes na to in which I love it. I love it. Overall, girls, I like this Pow lash, okay? And sobrang easy niya gamitin, as I've told you earlier. And will I recommend this to you? Definitely, yes, I will recommend this to you. Yung presyo niya, reasonable. And ang ganda talaga niya. Ang ganda ng grip, ang ganda ng kapit sa mata. And ang ganda dahil 3D, okay? So, hindi ako mapapahiya kung gamitin nyo to sa inyong mga events, okay? And abot kaya ito. So, approve na approve para sa akin. And I like this, okay? So, yeah. If I'm gonna give this a star, bibigyan ko siya ng 5 star, okay? So, that's it, girls, for today's video. I do hope you do enjoy this. If you do, please hit the thumbs up button and don't forget na i-click mo yung subscribe button and i-push mo ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod pang kagandang video. So, girls, see you on my next one. Bye!